Mother, halika dito eh. Teka, mother. Teka yung. Teka yung. Teka yung. Sakaya? Oh! Happy birthday, mother! Happy ata, okay. Ay, suda ka nun eh. Ayun, the bouquet yung money bouquet, mother ah. Ate, meron silang cake. Tatay, kaya tayo? Sige man, tayayos ko pa ni tatay. Takay lang tay ah. O, kaya yun tay ah. Teka mother. Takay lang ah. At syempre, meron tayong mga pagkain! Jollibee butter! Nagda natin! Nadikat ba ate? Ay, aban nyo man iso ate! Marami tayong mga pa-food! Okay? Opo! Okay? At syempre, marami tayong chicken joy! Ayan, marami po ito! Okay, saan na po sila? Kaya, dapat, Marami po ito, patulog po. natiktik kaya po nyo. Nakaturog na, nakaturog. Marami po ito, maraming Jollibee. Pag po tayo nga alis, andito po tayo, mag-picture. Okay, isa ka muna Ayaw lang. po nyo nag-jaya ko po. Nakaturog ka nga. Dito tayo sa ito lang ng ating picture. Okay.
maaari po bang basahin ni? Ado una iti aramidan kan baklay mo para iti kasasangit amat. Ado una iti aramidan kan baklay mo para iti tiro a pamilya. Suway tangal daw kat may papa namin. Kanya naragsak ang nagkasanay kanyayo. Sapay lata ti apo tayo iti Diyos kat bendisyonan na kay Paiti. At ito nga, managbiagkan ka sa nung atabagi. Saan kan uli nga ang murmuri, takta kay lani tatay. Di panunugtan nyo, bakit langay kayo? Saan nyo pilitan abaklayan, di saan nyo kababailan? Isang manita kundi inaldaw, aldaw, nalagsak at panagkasanay kan Justi. Agin na king ka akanayon, bimin. Ate, ano rin po message nyo para kay nanay? Happy birthday, nanay. Sabi lang, narangsak. Naniningo narangsak kayo kung healthy di pagbagiyo. Ay, pasalamat kami kanyayo. Tahan ko ako rin ukas ka sana na kami binaybayan. Nga panagayayo ka namin nga anak yun. Good health, nanay. Ayan! Tears of joy, nanay! At syempre, ang mga apo, ang anak, asan po yung ibang anak? Birthday na eh. Pero kumata, ano ka may birthday din eh. Bintay mo ko niya yun. Kagyaman kami, di sumur tayo kanya may ano kay awan di trabaho may. Ada kayo nga, kami supunta kanya may. Sabi lang kumata, matagin na lang tati karat kanyo. Kagyaman kami lang unay kanya yung happy birthday. Eh, tatay! Ang mga apo! Happy birthday na. So lang, adope ko mati birthday nga ako rin na bumay kayo kay Tilulong. Kiss ka ni Lula. Oh, next! Ate, naka-Rika ka. Sige, Rika. Rika. Nay, wala ulo tamak kay. Wala siya ka ni Lula. Happy birthday, Nay. Uri, ang lolo tamak kay. Tigil kayo rata. Ganda rin papagatanak na. Nagadumati. Mali nga aramid ko. Nga ako, nga simple nga bagay nga. Kaya kayo na Nay. Thank you, Nay. Ay, Teresa na ikaw pa no. Hanggang na, dapat ka na. Happy birthday, nanay. Ina-etara ka na. Thank you, Ami. Tutunugan niya, Ami. Happy birthday. Siyempre, ni tatay! Message yun kanya ni tatay! Ang talaga po, yatay, message yun. Okay, talatan. Silata. Kay ma no natitan na katuya mo tan. Nalaingan na ati pangpakanya ta adumot ti maitin ko nga kanyada no ako. Pangananda. Tanay me. Ayan. Ikaw din? Oh, ikaw, apo. Ikaw din? Sige mo. Sige, Lola. Happy birthday. Happy birthday, Birthday. nanay. Sana magkaroon po kayo ng madaming pera. I love you. Okay. Ikaw naman. Happy birthday, nanay. I miss you. Ikaw din. Lucy. May sure tatay. Si tatay naman ang miss niya. Hindi si tatay. Ayan. Message yung ate, kay nanay. Ayan. Happy 81 birthday, Nay. Sa pila ko nagnanayon na pan na siya at
Tsaka healthy, nasalon at nagtati bagbagyo. Tapos, sa pinakumaka, madano nyo ti 100 years pa more. Ayan na, mother. Happy birthday, nanay. Sapay la kumata na nasalun at kayo nga ang nanayon. Siraragsak kayo, awat itong rigat ibang bagiyo. Naragsak kayo kung mga ang nanayon. At sapay la kumata, danunan nyo ti 100 years nga panagbiagyo. Tano maura yung paydag ito'y apuyo nga ang sirbi kanyayo. Happy birthday, nanay. Yay! Okay, siyempre nanay, tumagar tayo nay O, baba muna apo. Okay, nay, tayo. Itakay lang tayo, Wes. Okay, nanay, ano po ang inyong message kay Ma'am Vimin, all the way from Sacramento, California? Agyaman na. Urigas ka sa nukat. Nagragsakak man ang tinapoy na mo. Tapay lang kumaa. Iya tayo nakaiti-sakit dito. Uray ka na kami man dito eh. Hindi lang. Ayan. Okay ka lang, nay? Kayo danom? Ayan. Okay, nanay, pakilala ka rin dun, ha? In behalf of Ed Menchie's Flower Shop and Party Needs, thank you, Ma'am Vimen, sa pagpili po sa amin upang may pahatid po natin ang sorpresang na ipahatid sa inyong nanay, Aida, na ngayon ay 81 years old! Yay! Mahaba ng buhay! At syempre, nanay, sabi nga po nila, napakaswerte po nila dahil kayo po ang naging nanay nila. Ayan. Makinanaya, ma'am. Ayan. Salamat all the way from Sacramento, California! Yay! Bye! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nanay Aida Brigida Selga. Happy birthday to you. Hang kayo unay nga nakarupangat di tata. Madadaol ti pintasyo. Kan sa pela ti apo ka bendisyonan na kayo pa itit atidong nga panagbiag. Kan nasalon at abagay. Kumusta kayo amin dita? Kasta launay kini Tatay Balong. Okay, happy birthday lang nga nanay. Panapay trabaho. Bye-bye! Happy birthday, mother-in-law. You sing? I will not sing. Okay. Okay. Happy birthday. Birthday, Lola. Love you. Wag ka nagkasimangot. Smile lang parang walang wrinkles.